na may dagang gadit. Sana all ay gadit. Maayong gabi mga idol. So karon ang mga orasada mga idol ni Sore dagdiri sa BGC Taguig. Sorry pa diri kami nga kayo dito. Sana ko diri mga idol. Isore nga nag-inusara mga idol. Bahalag mo wala. Bugnaw kayo mga idol. Kaya nakapangkatulog na itong lisuod. Ready to sleep ng tao. Kaso kay gimingawan na ko, so nilaag naman ko dito sa BGC Balaga ko rin yung sala. Itiktoyo ko po mga building mga idol kay dili pa na po kabisado ang lugar, babasid mo wala ko. So bulabang ka dito. Bahalag maligsan tadi ay. So matuyog tadi mga idol, dia dapita dagang tao. Ato suruyan dia kung say na. Hello. So kanina pa mga idol kaya kung paglakaw-lakaw, talang pa na ni siya exercise kay diri man gud wala na kay exercise so lakaw-lakaw ba ano kapong lawas. So karon gabi kami exercise. Okay kayo. Tsada kaya mga idol oh. Tag-askig mga building. King idol. Tako ko siya guwanang nire, lamay kayo praktisag motor ba? Kung di pa sa probinsya, anak. Gipraktis-praktisan na siya ng mga motor mga idol. Oh. Medyo gabi naman mga idol, so murag mo uli na dagay pa na kay kapabot akong ate ba. Huyawan mo kung medyo dire, okay? Ningaw mo tayo. Na may dagang gadit, sana all ay gadit. Pero ako ani lakaw-lakaw ra. Tanaw akong usap mga idol oh. Pangkatulog taon, unexpected nga mula ag diri dapita. So mo padrong nako uli mga idol kay murag gisingot nako gamay. Pasensya na mga idol, ngit-ngit ako ang video tungod kay wala may flashlight ganing front cam god. So pasensyahin na lang. Sas na yung mga idol, mga gadit-dit diri oh. Happy kay sila. Samtang ako ginusara. By the way mga idol, first time na nato nang ibuhat ng nami. Bahalag, makaulaw sa kay ay, gabi say alda ko diri. Dili ra kay makaulaw ni. So, happy talaga ko mga idol. Thank you Dino sa inyong paglantaw mga idol. Thank you so much. God bless you all. Bye bye mga idol. Thank you for watching.